naman sa kaliwat namo nga kanang dulunon jud may ug mga di mo nato kay May kapitbahay kami nagsabi na takloban daw siya ng mainit, ng itim na tela. Dahil meron daw sumasarin sa kanya. So nung natabunan siya ng tela, doon na nagsalita na yung matanda. Welcome back to Paradise Philippines, and we are currently here at Careta Public Cemetery, and we are going to be sharing a couple of stories, personal stories or stories from people who lived here in this vicinity. So let's check out what's going to happen and what are the stories that we're going to discover that are showing paranormal activities or stories of just souls have been forgotten by the people around them. Sa kaliwat namo nga kanang dulunon jud mi ug dingon nato kay natoy year nga nagsagunson ako urom nga there was this last urom nako ato nga year nga aside atong typical urom nako nga it's just tiguang lang jud na siya niya naka all black na siya nga magdilo gyud na siya black. Amo na siya pirmi magpakita nako face front chicken na siya. When I close my eyes, kay second time around nga nakamata ko, duha na sila nanay kanang kabantay man ng creepy kaayo nga kanang sa mental gani nga na-scream gani manimbawt imong balibo sa iyang sinagitan ba. Na wala ra jud ang siya gi-mind yung nasad ko. The third time around, kay mo gihapon sila na duha kanang they're trying to man daw na siya basta urumon ka ba nga mo separate man daw imuhang kag-ana sa mong lawas muna nga mopuli sila if di ka kabalik if dili ka matabalik nya it took time nga nagsige to siya balik-balik like kaupat or kalima na ko ato nagsige tug mata nya pag last na ato it was so shocking. Kaya bisan pag naanad na ko, dili ingon nato ba. Creepy kay siya kay sa tanan ako nga nakitaan since I was a kid kay for the first time nga nahadlok jud ko. Kay naara siya sa foot dapit nako sa bed niya. Ang makita ra kay pula lang jud kaayo iyang face ba niya. Kanang siyang sorry to say the word ha, pero kanang yawa jud kay siya nga red. Inana siya ni iyang voice kay creepy na jud kaayo nga di ka kasabot ba. It's not deep, it's not kanang nipi siya tingog kanang lain jud siya niya out of nowhere kay niya ana siya nako nga. Masyagit gani ka kay tahion ako imong baba og alambre. I was like ano din siya uy. Creepy jud kay siya, lain siya but it's not something gani nga you hear from mga diingon nato supposed to be magparamdam ram na sila or maagi lang ito siya kay ano dito nga nabot sa point nga mo na siya nga tahiyon imong babag alam something nga lain jud siya for the first time kita jud ko ginato if mangutana ang taon nako kay di ko ka describe niya murag closest na siguro nga makaingon ka nga yawa jud. Kini bitaw sa mga sitwasyon nga kanang wala nato damhaba. That's why I'm kanang murag ingani ko modong og lugar nga kanang defense mechanism bitaw nimo kay magpakatawa ka kay arong ang atmosphere kay maadto ka sa lugar nga kanang kahadlukan but kanang wala mo kahibaw nga kanang nahadlok ko unya pagsud na ko because this is my first time na
nisulod ani nga kuan ba nga lugar, and then first time pod nako nga naka-experience. But dito sa amoa sa probinsya, kuan manggod ka ng remote place ba. So ang among balay na center siya og kamanggahan, kahumayan. Then layo ang kalsada. So ang akong na-experience sa una, ako pong na-experience karon dinhi. Pagsulod nako dito sa gate, gisugat ko og kusog nga hangin. Karon, di together with this group, kanang skina nga paingon dito sa kung padong ka mosulod kay diri paingon sa right side. Nay kandila din nga nagsiga. Then kanang kandila nga nagsiga, ma-feel nimo nga nay nagtindog dito niya. Nag-joke ko ni Nigel siya nikatawara because ang atmosphere diri ba kanang dili manggod na to usual nga ma-feel nga nata diri kay, and then mosulod ka padung na diri sa ato ang pwesto, ma-feel jud nimo nga we are companion nga dili sama nato. So because kini nga lugar kay bawo man jud nga menteryo. So ako na sa akong experience nga ani mo to umog sa di makakita gyud ko og mga unusual things nga kay tungod siguro sa among dapit. So karon kay makakita ko nga naglingkod tapad ni Louie sa kadaghang tao nato diri, ma-sense nimo nga unusual things nga naa sa atong palibot. Ma-feel pod nimo og unsa ang ato ang gibutangan karon. For naay nagtindog sa Nigel nga kilid, naay naghilak nga bata sa dapit sa likod. Sa akong nasinati diri kay daghang wala pa ka recover nga nung namatay sila. Based akong experience sa amoa, na experience po na ako diri karon kay tungod siguro sa kahilan sa dapit sa amoa. Ani day good ma-feel nimo kung nakasulod sa menteryo. So that's why nga ani akong mode of comfort sa akong kaugalingon kay tungod siguro sa akong makita, sa akong ma-feel. For example, na initapan ni Ate Mary. Feel nimo nga sa kadaghan nimo nato dili nga nagtapo. Naagyod sila sa atong palibot ba. Hadlok sila in terms nga ay ana na sila. So, para to akong ika-share nga naagyo di ay sila sa palibot. Kung kagpait ng sigalipan sa gawas, ulit ako doon kit na mga kapit na city sa biik. Liko ako lang akong kahoy niya. So may pagliko ako may kahit lupad ako buka gagmay bata. Buta pagka kong agad-agad. So nagbuba malingan o sa kita uka gitu. Sabiyo ang lego nakita lang. So ana di balapit ko sa bay na akong kahoy. Ang bumak. Pag kumuta ato. At totoo ko di ko to.
Saya tuyo, apa itu lu video para makatulog ko kadto sa kuya ba. Itu kan mga pila semana ko bawa. Naga pa sa kong lola. Lu bawa ra makainom. Hindi ko kain di bawa. Hindi mo tang ba. Just recently kay nami gilakaw nilang amahan kay nag-shoot ang Paradise ba kay there kanang places nga we wanna feature. Yeah. Kani siya nga place kay at first kay okay raman jud siya. Maybe kuyaw lang siya just the fact nga kanang karaan siya ba. Karaan siya nga lugar. Ang case lang jud ato kay pag visit namo sa supposed to be katong place nga accommodation unta nato as a team kay lain jud siya. I mean the place looks good pa siya. Dili man siya ingon nga kanang creepy jud kay siya para sa uban nga places nga atong nakit-an jud magian sa by the road nga karaang balay hadlok jud siya tan-awon. Amo lang jud ato kay natoy part nga nagkuha og footage si amahan niya. Naman na siya kanang there's a hallway nga padung sa ilang CR. These are two kanang kwarto ba? Kwarto. Wala man miniagi atong sa hallway kay nituyok man mi padung sa ilang balcony ato nga connected siya sa isa ka room. So ato miniagi sa room. Pagsulod pa lang namo sa room daan kay naapagani siya kanang ilang gitawag nga atay nga bed. Kanang dugay na jud kay na siya nga bed niya. Makasense jud ko nga naa pa jud tao. Nya dito jud ko nakuyawan kay pag lusot ni amahan padung sa hallway. Nya naman ay mirror ang sa hallway padung sa ilang CR. Pagkuha jud ni amahan og footage dito kay naan jud nagdagan-dagan sa may hallway. Wala lang ko nisulti nila kay tao ra ba ta makuyawan ba gyapon ta. Nya wala lang mi expect kay of course, ang mga tao nga nagstay dito, di just sila mutugan nga na something ba. Yeah, pagsulti na nako, katunang ni gawas na mi atong sa may outer part nga balcony nila. Nautanan jud ko, sure jud nga wala jud. Moto nitugan ang tanang nagbantay dito nga naa man jud ma'am. Jud kay. Even while katong napa ko sa murag sala sa karaang balay ba. Napa mi sa sala ato kay nakoy lines nga isulti mabother jud ko kay while nagsulti ko sa lines mo na mo jud maglingkod sa ilang mga lingkuran kasi magiagi nya ang sa ilahang mga rooms kay makalit lang nga mo pass by sa ilang door kay I don't know why kinsa mo pass by kay after man namo pag-agi dito sa ilang mga door kay gi-close ba to sa caretaker. Pag next ato kay natoy part sa same gihapon nga place kay nagkuha si amahan ng footage kay it's believed man gikan sa mga nagstay in dito nga staff na naa daw jud ko sila madungog like naka-experience sila nga ang mga bagong uniforms bulaktan dili gani kay kanang nay magdagan-dagan kuno may mula gubo ang pinaka-creepy jud kay na ay part dito sa may office nila nga ang sa taas ana is mura siya storage na lang sa mga staff sa mga karaan nga namuyo jud dito ba sila jud mga don and donya jud ba na jud dito kay kanang naka-experience ko na sila nga na ay ni ubo nya magdungog siya ang ubo kay gikan sa taas nya kinsa may muubo sa taas nga wala ba jud tao kay storage ba jud siya nya when we visited the storage kay wala na jud siya guys as in kanang cobwebs everywhere nangadugta ng ubang staff nga naa didto for na pang mga old staff na pang old bed sa tag-iya sa place nya pagsaka na mo atong sa staff house or somewhat staff house nila kay naay room dito sa taas na wala jud ka anto si amahan nya na jud siya nga kanang di mo masaka din. May kay kaligog dagat? Nga siya ra usa dito na ado dito. Nga pagsaka jud na na dito. Na jud mga tao staff kuyog namo nagud sa akong luyo. Wala gud ni kuyog ni amahan pagsaka.
inana bang dili mo siya ingon nga nang hadlok jud ta no, pero we keep in mind lang siguro ba nga everywhere we go kay dili ra gani kita ang namuyo diha. So even if wala na ang mga kanang tag-iya na nga place, kay sometimes we have to remember ba nga souls tend to stay to places nga they feel like it's home ba. So most of akong gi-explain sa mga staff dito nga or even sa mga videos nga among gi-shoot dito nga it's not to scare people away, pero let's be sensitive lang sad nga wata kay ba ang kanadiyang mga ma-feel nila dito kay mga souls din na nga wala sila ka move on nga nagdugay mo din sila stay diha. So kung sa ilang trabaho diha mo na nagasa ilang afterlife. For me, no, this is something like very personal and maybe na-share na nako ni to some of my friends, but still it's a bit heavy for me. Okay, it's a bit recent, but not too recent, but maybe a few years back. So when I was, a young child, I would always love to like watch horror movies and stuff. It's like a bedtime story for me when I hear things horror. So I watch horror stuff, movies, and read stories about it. It's just like a fun time for me. Till it came a time, October of 2018, people around me have thought that I was going crazy, I was mad, nabuang na ko, something like that. It even cost me like not to go to work for a few weeks just because of what happened. So on that month of that year 2018, I had this situation na I started like feeling some stuff, things I cannot explain. I started seeing a lot of images on my mind. I can see prisons. I've never been to any prisons before. I can see child on an electric chair. I saw a lot of unusual stuff na I myself can't really explain, or maybe others can. So at first I didn't really ask for help from anyone. It was just me and Nigel that time. Till it came one day na his trainer reached out to me for help, which I really accepted. Okay, I was too scared and I didn't know what to do, so I accepted the help. I was so confused because daghan kay mga butang nga nahitabo na first time. Like I felt an earthquake and it was just me na naka-feel sa earthquake. I ran to Nigel because the ground was shaking. And when I look at the other people, they're just fine sitting. Okay, wala the earthquake na nahitabo. So it lasted for a few weeks. I kept searching for answers to a lot of questions until a pastor offered like a pray over session for me. Then slowly my mind got opened. Anong naani sila, why do we feel them and such. And even until now, it even got worse, but the fear inside me, I think it gotten better because right now I accepted it na we're not the only ones living or around this place. It's not just us around the earth, so we just have to deal with it, I guess. But the main thing that really stuck to my mind is that the only reason we fear is that we don't know something, or we only fear something we don't know. So even lately I can
I can see stuff na dili gihapon ako ma-explain. I started seeing feet sa mong bed. I can see children still. But I always go back to that statement. It's just a fear of not knowing. So right now I'm fine with it. I can deal with it. That's all I can share. Kani kay experience na ako pag high school. Ang mahirap ang buhay namin noon. Bale yung papa ko, nagmamining siya. So, syempre, sa araw-araw na buhay namin noon, ang pinakain lang namin noon is kamote. Minsan wala. Yung papa ko parang ang kinakabuhay lang namin nun is yung mining. Pinipilit niyang makahukay ng ginto. Hindi namin alam na meron siyang nagalaw. Meron palang nagbabantay na matanda. Malapit na siya doon sa ginto. Malapit na niyang mahukay. Isang gabi, yung mama ko habang natutulog siya, nakainom siya nun eh. Tapos, biglang, parang umuungol-ungol siya. Sabi niya, mga ganun. Hindi, ma, sabi ko, ma, ano nangyayari sa'yo? Tapos, alam mo yung biglang hinawakan niya yung ganito ko, sabi niya, boses matanda. As in, yung boses na walang ngipin, sabi niya, kunin ko yung mama mo. Sabi niya gano'n. Kukunin ko yung mama mo. So wala, takot na takot ako noon. Siyempre, bata pa ako noon. Wala yung papa ko. Nasa mga kaibigan niya. Hindi. Tinawag ko yung kapitbahay. Kuya, tulungan niyo kami. Sabi ko, yung mama ko, hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya. Bakit ganun? Bakit may iba yung boses niya? Ang dami nang tumulong sa amin. Pumunta yung mga kapitbahay. Hinawakan siya. Pero yung mama ko, sobrang lakas. Sobrang lakas niya, pinagsisipa niya. Yung mga tao na mangmawak sa kanya. Sa ilalim ng lamesa, sipa dyan, sipa doon. Hindi nila makaya yung mama ko. Sa isip-isip ko, bakit ganun? Babae siya, pero kaya niyang sipain. Palayo yung mga umawak sa kanya. May kapitbahay kami nagsabi na takloban daw siya ng mainit, ng itim na tela. Dahil meron daw sumasalid sa kanya. So nung natabunan siya ng tela, doon na nagsalita na yung matanda. Sabi niya, kukunin daw niya yung mama ko. Ang kapalit nun, kayamanan. Kailangan ng tatay ko. So dumating na yung tatay ko, sabi ng tatay ko, hindi na namin kailangan ng kayamanan. So nun, ako naman, sobrang takot ko, yung ate ko. Biruin mo yung hindi namin akalain na makakaakyat kami sa bubong. Sobrang takot. Tapos nun, basta umiinom yung mama ko dati, lagi siyang sinasaniban na siguro mahina yung faith niya sa God. Kaya yun, lagi kong sinasabi sa mama ko na, huwag ka na kasing manood ng horror, magdasal ka. Ewan ko, mahilig yung mama ko na manood ng horror eh. Kaya every time na may nagkikwento sa akin about mga ganyan, may nakikita, sobrang takot ko. Kasi na-experience ko at dinig ko na iba ang boses. Na totoo pala na may mga namatay na naandyan lang pala sa paligid natin. Yun lang po yung experience ko. I-light ang mood kay Arong. Dili na ito makuhaan. Gani kaya
Dili jud ko kun ano mga makita kay ako kadungog jud makita di jud ko ano makita. Time 7:39 ang wait. Di ba? Wala. So, tigil ko ganahan nga makuyawan. Feel ba kayo hangin nila pa? Na-adjure. Unsa man ang Kaya nga sabi ko kuya ayoko talaga Ulitin lang. ka-experience ba. Ang toli, tara. Dali. Actually guys, kami ni El, namin na-feel something. Kay, among na-feel naman ni El kay, ewan ko nag-shoot ko. Pag-shoot na ko, na may labay hangin sa akong likod ba? Lahi jud kayo kay, naanak jud akong kaniyo. Kasi may anak yun ba? May anak yun siya. Then, pag si El, bigla Sir. Abi na ako si El, nga mangundang namin. So, sir, nanguhit ka na ako. Or na nanguhit na ako. So, layo mo ko ni mo, boss. Naman ko sa kinalayuan. Muna na ito. Ang hangin nga, may labay na ng anak ni. Nanguhit ni El. No? Nagpumatay ko. Before ka before ka ni Master. Unsa na babae lalaki? Let's Isa. wrap up. Oo. Before ato, ano yung hangin ako. But, Makafeel lang ka di ba? pero Elmo? siguro ang nasa akong mind kay Nakita na ka? Lagi? Kita ko mga po tapos Oo, katong sa inyong bed mo. Not until nagingon si El nga. Kita yung bata sa part Lalo ng na message or premiere. Na-bother ko gamay pero di ba medyo naalan na po tungkol sa mga experience. Ulitin sa sino, ulit rin. Lakaw ka ha? Ay, siya ba? Asa na sila? Ipa-off sa microphone. Nandito din. Oh, nanako din. Aha. Ano ba kukunin mo? Hindi, ipa-off. Ay, 50-20 ba? Ang galing. Ang galing yan ay naglakaw. Uy, hindi ko itong baliwan na dyan naglakaw. Sorry for the work lang dyan eh, for the work. Sorry. So, kanina while we were sharing stories and while I was creating an intro for the production, it's kind of creepy kay while I was waiting for direct to give instructions, kinadyo kalit og lakaw sa kulo yun niya, padung siya, dagan padung ako. So, muna nagpadali-dali ko yung direct ako sa nang bukasaon, guys. I know I'm used to it. I'm used to seeing, you know, people have rested na ba. Pero even if for us, for our case, sa mga tao nga makakita or makafeel o gilingon na to, okay, it still creeps us out. Human as we are, we're still humans, guys. Madlok jud gihapon, guys. So, di lang ta magpasagad kay basin may makasala ta ba. So when you visit places like this, or bisan places lang jud siguro nga you know something's off or it's not just you who's in that place, make sure you say excuse or kanang may pagpasaylo kay basin may makasala lisod kay. So yeah. Let's go na rank. Mga una may ramen. This is creepy. Wag naanad na ka ba? Iwan ka pag even if the kids are here with us pa, it still creeps us out. Sometimes like, you have to remember nga, even if there are lots of people around you, it won't stop non-living, you know, beings na magparamdam yun. So, that was our short storytelling here in this area in Careta, and as you can see, as you've heard on the stories, there are different situations wherein we see or we feel certain entities not living with us. But despite that, we have to think, you have to be sensitive. Na aside from us living in this world or this lifetime, syempre, there are other folks
na who haven't rested well. So they are quite wala sila nahimutang. Let's just say ana. Sometimes they just need help, or just sometimes they just need validation nga they're still being remembered by the loved ones, or bisan kinsa lang ang maka-remember nila. I guess that's it. Anyway, this is Paradise Philippines with the Team Heheha, and please do follow us on our social media accounts and subscribe to our YouTube channel, and don't forget to click the notification bell button for more updates and latest videos from Paradise Philippines. Once again, this is Aki, and I'll see you in the next video.